na magkita si Pangulong Duterte, Senator Go at ang pamilya ng OFWs matapos na magkaroon sila ng compassionate visit sa nabanggit na bansa. Samantala, muli namang iginiit ni Senator Go ang pagtatatag ng Department of Overseas Filipino Workers para mas mapatibay pa ang effort ng gobyerno sa pag-alalay sa mga distress na OFW. Ryan Lisiges, para sa Bayan. Upang pag-usapan ang latest update sa tulong na kanilang ipinapaabot para sa mga apektadong magsasaka sa bansa at pagbabagong aasahan sa kanilang ahensya sa pagharap sa new normal, makakausap po natin si Department of Agriculture Secretary William Dar. Magandang umaga po sa inyo muli, Secretary Dar. Good morning po, Sec Martin. Happy Independence Day. Magandang umaga po sa ating lahat. Same to you, sir. Last June 8 ay nagkaroon ng signing of Memorandum of Agreement ang Department of Agriculture with Planters Products Incorporated and SatSure AG regarding the use of satellite technology. Ano po ang saklaw nito at gaano kalaking ginhawa ang maibibigay nito sa ating mga magsasaka? Malaki pong ginhawa na maibibigay po sa ating magsasaka kasi mas mabilis na po yung pagbayad ng Philippine Crop Insurance Corporation pag napagtibay po natin itong satellite technology, yung satellite imaging ang tinatawag natin. Kasi pag may bagyo o mga drought or natural disasters visiting the country, it will take time bago makagawa ka ng field evaluation. At yun ang basihan ng pagbabayad ng Philippine Crop Insurance Corporation. So this time around, right after the event like typhoons or any natural disaster, ay mayroon kang real-time result through satellite imaging. At ito na yung basihan po na pagbabayad sa mga farmers na naapektuhan. Kaugnay dyan, nabanggit niyo po sa inyong virtual presser na sisimulan nito sa mga probinsya ng Nueva Ecija, Iloilo at North Cotabato. Paano po ang implementation nito at ano-anong paghahanda ang ginagawa ng mga probinsya bilang pagyakap po sa digital agriculture dulot ng satellite? Yeah, itong step 1 nito ay itong pilot project. Ito yung ugnayan po sa provincial government para it's just a matter of preparing them na ito na yung bagong technology na gagawin po natin, na gagamitin po natin pag-evaluate po ng damages. So we will show them how it works so that they can better appreciate at tutulong po sila dito po sa piloting. Opo. Secretary, good morning po. Upang mas mabigyan po ng maraming oportunidad ang mga magsasaka, isa rin po sa pinaplano ng inyong ahensya ang pagkakaroon ng karagdagang trading trading center sa bansa. May target na place na po ba tayo dyan? At ano po yung nakikita natin magiging epekto nito sa agricultural economy po ng bansa? Opo, ito yung na-evaluate natin as a result of itong ECQ for Luzon. No? Maraming tala na mga pagkain na hindi po nakakarating sa mga provincial market areas o trading post na sinatawag. Pag nakarating naman ay konti po yung mga trackers or bumibili. So we have to have a more efficient
na yung tinatawag natin yung linkage between the food markets and the food logistics. Ilocos Region, Ilocos Sur, Ilocos Norte, para nakatuka po yung mga trading centers na yan para dito rin sa metro areas, kagaya rin ng San Fernando, Pampanga, Metro Manila. Sa Southern Luzon ay dito po sa Laguna, dapat mayroon tayo na at even somewhere dito sa Cavite area. At this will be a much more efficient system kung nakalink po sila dito sa Metro Manila. We will have four food big markets. Yun po ang plano natin dito sa Ikalabong reports kaugnay ng overpricing ng karne sa mga palengke. Ano po ang masasabi niyo dito para po sa kaalaman ng ating mga manunood? Magkano po ba talaga ang dapat na suggested retail price ng ating mga meat products? So, let me mention price improvement. I just had a recommendation to the IATF early last week na mag-issue po ng joint memorandum circular ang tatlong ahensya gaya ng Kagawaran ng Pagsasaka, yung DPDI, at kasama na rin namin ang Department of Interior and Local Government. Now, the idea is for us to strengthen, the three of us, the three departments, to strengthen yung tinatawag po natin na local price coordinating councils. Kasi po sila yung nakatuka doon sa respective local government units nila. Nandiyan po yung existence ng local price coordinating council, and we'll see to it na sila yung manguna dito po sa talagang pag-monitor, pag-enforce ng mga suggested retail prices. Tutulong po kami. Itong tatlong ahensya ay tutulong dito sa every step of the way. Now, looking at yung meat prices, kagaya ng pork products, ang existing retail suggested price SRP ng pork kasim ay 190 pesos. Yung sa liempo pork ay 225 pesos. Alam naman natin yung sa cracky na mayroon tayo ngayon yung African swine fever na umapekto po dito sa hog industry. So maraming mga negosyante dyan, yung mga nagbababo, yung mga commercial raisers, hog raisers, na hindi muna nakumpisa. So yung supply ay it's becoming tighter. Pero maraming ugnayan sa kanila na pwede na tayong mag-re-ulit
malaking ugnayan. It's a strong partnership with the Bureau kasi ang kulang dito sa Pilipinas all these years ay yung first border facility for seeing to it that food safety is really religiously observed. At mayroon na tayong budget po na naaprubahan at i-implementa po natin this year. Ang suggestion po natin ay mayroon tayong i-construct na first border facility na mayroon kang enough space plus cold store para mabusisi mo kung ano yung laman na pinapasok. Kasi ang dami pa rin mga smuggled items, mas lalo na agricultural products na galing din sa bansa na may problema pa sa ASF at ating other na iba't ibang sakit. So ang unang itong first border facility to enhance our seeing to it that the food safety considerations. At kumusta lang po din naapektuhan Part of the Department of Agriculture, Sec. Martin, yung listahan na dati yung problema natin kasi we have to update yung Farmers Registry ay naibigay na namin lahat sa Land Bank of the Philippines as early as 2 weeks ago. So from our end, yung dapat gampanan ng kagawa ng listahan ay naibigay po natin 2 weeks ago sa Land Bank of the Philippines. ng Department of Agriculture ang pagpasok ng tag-ulan. Sabi na ba sa ating farm? Tama po at alam natin, we started as early as 2 months, 3 months ago in regard to sa rice production. Now, with the Bayanihan Act na implemented, ay nabigyan po tayo ng national government ng additional budget para sa rice production. So ngayon, we are covering 2.5 million hectares lahat sa mga converted season planting sa palay. At handa na po ang mga magsasaka. Meron tayong magandang ugnayan. Early planting, hindi mataon po dun sa harvest ng bandang bagyo. Yung September, October ay bagyo yan ang data na kapag
tayo ng seed. So, yung technical training ng learning system or alternative learning system. So lahat po ay under this quarantine protocol ay ginagawa po natin lahat para maservisyohan yung mga pangangailangan ng ating magsasaka sa kanayon. Police ang nawalan ng trabaho at nagbalik bansa. Kaya naman may inaalok po ng programa ng inyong ahensya para sa mga interesado sa farming at agri-business. Sino ba ang qualified sa programang ito at ano yung perks na maaari nilang matanggap? Mayroon tayong loan program sa tinatawag natin na agri-negosyo. Aprunin niya ay anyo. Sa lahat po na bumabalik ng mga kababayan natin at gustong magnegosyo ay sumangili lang sa mga lending ay andyan palagi ang ating kagawaran ng magsasaka nagbibigay ng mga pagpupugay lahat po ng ating magsasaka, pangingisda, lahat po ng ating stakeholders sa sektor ng agrikultura ay yes, we have freedom and let's use this freedom and with this crisis to now enhance domestic food production para mas food secure po ang ating bayan. So, 122nd Philippine Independence Day sa lahat po na Pilipino, pagpupugay ang aming ibigay sa ating mga magsasaka at pangingisda. Let's plant. Maraming salamat. Maraming salamat po, Secretary Dar. Manatiling tutupo ito sa programang Fing Handa. Please don't go away. Kaya natin to, kaya natin to. Dahil sa paghahangad na tulungan ang ating mga kababayang naipit sa kasalukuyang krisis. Dahil sa public briefing, manatiling nakatutok po ito sa ating programang public briefing #laging handa. Please don't go away. Is the absence of transportation system. Walang eroplano, barko, walang bus, therefore, na-strand sila dito sa Maynila. tuloy-tuloy na pag-alalay at paggalinga sa mga taong nais umuwi na sa kanilang mga probinsya. Mga kababayan ko, gusto kong maghanap ako ng paraan na tulungan kayo. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya natin to. Kaya natin to. Muli nagbabalik ang ating programa at upang malaman, atin namang alamin ang pinakabagong update sa mga programa ng pamahalaan sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Makakausap po natin si T3 ZAR National Action Plan Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Magandang araw po. Magandang umaga, Yusik Rocky, Seth Martin. Happy Independence Day po sa lahat. Happy Independence Day din po sa inyo. Sir, unahin ko na lang po yung tanong ni Joseph Morong para sa inyo. Ang tanong po niya in terms of trends, what did you observe in terms of the numbers of people going for tests after we relax community quarantine?
Ngayon po sa kasalukuyan, dahil nga sa pagtaas ng ating testing capacity nitong nakaraang buwan, ay nag-i-expand na po tayo ng ating testing protocol, no? Lalo na sa ating mga frontliners, hindi lamang yung mga medical frontliners, kundi lahat ng mga frontliners natin na kasama natin sa paglaban sa COVID-19. At pinapaigtingan din po natin ang testing sa ating mga komunidad. So sa mga darating pong linggo ay makikita natin na mas madami po ang ating itetest, lalo na sa mga area kung saan medyo madami-dami ang mga kaso tulad ng NCR. Opo, sir, may mga nag-positive ba sa mahigit 300 repatriated OFWs na dumating sa Clark International Airport nitong June 6? At within 72 hours lamang po nakauwi na nga sa kanilang mga pamilya. Opo, nung June 5 at June 6, merong mahigit na 600 kababayan natin na nanggaling sa Dubai at sa Barbados at sa Vancouver, Canada na umuwi at lumapag dito sa Clark. 4 lang po sa kanila ang nagpositibo at yung iba po na nagnegatibo ay napauwi na po natin, kasama na po nila ang kanilang mga pamilya matapos ang 3 araw lang. Kaya po lalo pa natin aayusin ang ating sistema para baka pwede pa nating ang paghihintay ng ating mga kababayan pag sila po ay nakauwi na dito sa Pilipinas. Dahil alam mo naman, Sec Rocky, Sec Martin, no, ang laki na ng hirap na dinanas ng ating mga kababayan habang naghihintay ng kanilang mga flight pa uwi ng Pilipinas. Kaya talagang dapat lalo pa nating paiksiyan ang kanilang paghihintay para makaman nila yung mga mahal nila sa buhay. Opo, Secretary, paano naman po nakatulong ang pagkakaroon ng mga karagdagang test facilities para po dun sa kanilang mabilis na pag-uwi? At linawin lang din po natin dahil may mga kababayan tayo nagtatanong kung kailangan pa rin daw ba nilang tapusin yung 14-day quarantine kung negative naman daw po yung kanilang result. Unang-una po, no, napakalaki po ng naitulong ng mga dagdag na laboratorio at testing capacity natin sa buong bansa. Nung una po kasi, kaya talagang humihingi tayo ng paumanhin sa ating mga kababayan dahil nung una po talaga nakaraang mga buwan, napakaliit pa ng ating kapasidad at napakakaunti po ng ating mga laboratorio sa bansa. Pero ngayon po na dumami na, mula isa lang sa nung Pebrero, ngayon ay mahigit 56 na ata tayo ngayon, no, sa ating mga testing lab. Kasama na yung JB Linga dito sa Pampanga na nagbukas nung nakarang linggo. Kaya dahil dito ay nakupas na tayo ng National Airport at dahil dito din napakaigsi na ng hinihintay ng ating mga kababayan na makauwi sila. Kaya napakalaking bagay po talaga noon. Isa ang kakulangan ng testing kits sa mga challenges na ating kinakaharap sa gitna ng laban natin sa COVID-19. Ano ba yung ginagawa nating efforts para matugunan yung kakulangan sa supply ng ating mga testing kits? Alam niyo po, ang supply ng testing kit ay napakalaking problema, hindi lang po para sa Pilipinas, Sec Martin, kundi para sa buong mundo. Dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa buong mundo na hindi gumagawa ng sarili nating mga kits at mga supplies at mga equipment. Kaya mga testing supply. Kaya sa mga susunod na linggo ay medyo magiging steady na ang supply natin. Kamakailan, Vince, inyatid ninyo ang magandang balita kaugnay sa nalampasang 30,000 testing capacity ng bansa. Ayon po sa inyo, ang next goal naman natin ay hanapin at i-test ang mga asymptomatic.
Ano yung magiging mekanismo ninyo para dito? Alam mo, Martin, totoo yan, no? Talagang pinag-igtingan natin ang ating mga effort para pataasin ang kapasidad ng testing natin sa bansa. Nung una kasi, nung Marso, April, kahit nung bandang unang parte ng Mayo, dahil maliit ang ating testing capacity, ang natetest lang talaga natin, yung tinatawag nating mga symptomatic o yung may mga simptomas tulad ng lagnat, tulad ng sipon, tulad ng ubo, ng medyo nahihirapang huminga. Siyempre, pinaprioritize natin yung limitado nating testing capacity para sa may mga simptomas. Pero ngayon, gaya ng sinabi ko po kanina, dahil tumaas na ang ating testing capacity, ay pwede na tayo ngayong mag-expand o palawakin ang ating testing para naman dun sa mga walang simptomas na nai-infect ng COVID-19. Dahil alam mo, ang nakikita natin ngayon habang tumatagal itong COVID-19 sa ating bansa at sa buong mundo, napakarami, no? Mahigit 50% o mahigit kalahati COVID-19 ay walang nararamdaman o walang nararamdamang simptomas. Pero ayon sa mga pa rin ay nakakahawa. Kaya i-expand natin o palawakin natin at paitin ang testing natin ngayon para sa mga asymptomatic. Una po dyan ay dapat i-testing na natin ang lahat ng ating mga frontliner, hindi lamang ang mga medical frontliner, kundi pati yung mga frontliner natin sa laban sa COVID, ang ating kapulisan, ang ating mga sundalo, ang ating mga barangay tanod, at iba pang mga nasa front lines, no? Pati yung mga kawani ng gobyerno na araw-araw na lumalabas para labanan ng COVID. At ikalawa, kailangan din nating humingi ng tulong at ng suporta sa ating mga mayor, sa ating mga governor, sa ating mga LGU para talagang lalo pa nating palawakin ang testing natin sa mga komunidad. Lalo na sa mga lugar tulad ng Metro Manila, Metro Cebu, na medyo may kataasan ang numero ng kaso. Sa kabila po ng Secretary, patuloy ng COVID-19, ano po ba talaga ang lagay ng contact trace sa Pilipinas? May data din ba tayo kung gaano karami po yung mga natitrace natin kada araw? Alam nyo, ano po, no? Ang contact tracing po ay napaka-importante. No? Kaya po ang ating Secretary Anyo at ang DILG ang talagang lead sa contact tracing, katulong ng ating mga LGU. At tuloy-tuloy po ang contact tracing natin sa buong bansa, lalo na at the LGU level sa tulong ng ating DILG. Sa aking pagkakaalam ay mahigit 200,000 na ang na-trace natin sa buong bansa. Pero sabi nga po ni Secretary Anyo, kailangan pa nating gawing mas agresibo ang ating contact tracing. Kaya inutusan na niya po ang ating mga ahensya, pati na rin ang ating mga local government officials na talagang gawing mas agresibo pa ang contact tracing natin, lalo na sa mga komunidad na maraming tao o yung tinatawag nating densely populated areas. Opo. Secretary, hati po ang opinyon ng marami sa ating mga kababayan sa usapin kung dapat bang ibalik sa ECQ, MGCQ or tuluyan na pong i-lift ang quarantine sa Metro Manila. Bilang T3 czar po and Deputy Chief Implementer, ano po ang opinion nyo dito? Alam niyo po, ang quarantine centers, no, o yung mga isolation facilities natin ay napaka-importante. Dahil hindi natatapos sa testing at sa contact tracing ang ating trabaho sa laban sa COVID-19. Kailangan pagka nahanap natin at na-test natin ang ating mga kababayan, kung sila'y magpositibo, kailangan i-isolate natin sila. Hindi lamang para alagaan sila at para tuloy-tuloyan na silang gumaling, at mas importante ay hindi sila makakahawa lalo na sa kanilang mga mahal sa buhay at sa buong komunidad. Kaya lalo pang papadamihin ang mga quarantine facilities natin. Sinisikap po ni Secretary Mark Villar at ng DPWH na padamihin po natin hindi lamang sa Metro Manila at sa mga urban centers natin, kundi pati sa lahat ng probinsya sa buong bansa. Palalawakin na rin, Vince, ang targeted testing para sa mga frontliners. Sino ba dapat ang mag-initiate ng kanilang pagpapatest? Yung kanilang employer ba
At sino daw ba yung dapat mag-shoulder ng mga gagastusin para sa COVID test? Para po sa ating mga frontliners, Sec Martin, no, sa laban sa COVID-19, naglabas na po ng expanded testing guidelines ang Department of Health. Ang iba pang mga frontliners sa ating pamahalaan. Ngayon, ang ating pong mga private companies ay nalabas na rin po ng return to work ang Department of Health. Nakaraang linang nakalipas. At doon po bigyan ng guidance ang ating mga private companies na mag-conduct ng kanilang testing sa kanilang mga kumpanya. At kung ito po ay papasok naman sa protocol ng DOH, ito po ay sasagutin ng ating PhilHealth. Pero tatandaan natin, Sec Martin, no? Hindi lang testing ang importante. Kailangan tuloy-tuloy pa rin ang ating mga ipag-enforce ng ating health standards. Dahil napaka-importante po niyan, no? Lalong-lalo na para sa ating mga kababayan na magbabalik trabaho na kailangan nakasuot lagi ang mask. Lalo na sa opisina, sa public places, kailangan po tuloy-tuloy po ang pagas ng kamay at kailangan po yung ating physical distancing ay laging pinapatupad at sinusunod. Disiplina po ang kailangan talaga para talagang sa sarili nating effort ay makokontrol natin at mapoprotektahan natin ang ating komunidad laban sa COVID-19. By the end of June, our targeted testing capacity is expected to increase by 50,000 nationwide. How are we going to prevent the backlogs? Does our daily capacity match the possible demand of quarantine facilities for the mild to severe COVID-19 cases nationwide? Unang-una po, ang kailangan natin gawin ngayon na nataas na natin ang kapasidad. Marami na tayong laboratorio sa buong bansa. Lalo pa natin papadamihin ito sa mga susunod na linggo. Ay kailangan po natin ngayong gawing mas episyente ang ating mga laboratorio. Nagsisimula po yan sa supplies. Yan po ang malaki nating paghamon. Pero gaya ng nasabi ko, nag-commit na po ang ating Department of Budget and Management na padating po sa susunod na araw ang ating bulk supplies galing sa ibang bansa at pag nangyari po yan, magiging steady na po ang ating supply. Ang ikalawa pong napaka-importante, kailangan po magtulungan ang ating pamahalaan sa under the leadership ng sa siguraduhin na meron tayong sapat na trained medical professionals at personnel para sa ating mga laboratorio. Mga medtech, mga lab personnel, mga nurse na hindi lang po mag-ooperate ng ating mga lab, ito po para ng mga specimen sa ating mga kababayan, sa ating mga komunidad. So kailangan po yung dalawang yon ay talagang magtulong-tulong ang gobyerno at ang pribadong sektor para po ang testing natin ngayon na may kapasidad na tayo ay mapalawak natin at mapataas pa natin. Opo, Secretary, with all these government efforts as T3 ZAR, yung test, trace, and treat, base po sa inyong observation, kailan nyo po nakikita yung pagbaba ng COVID-19 cases sa bansa? Can we say po the flattening of the curve could happen in the next few weeks or months? And bakit po? Alam niyo po, umabot po tayo, ang pinakamataas natin ata sa isang araw ay 30 ang namatay. Ngayon po, halos single digit na lang tayo. No? Ang average po natin ay wala pang 5 o 6 na namamatay. So pakikita po natin patuloy ng bababa ito at patuloy Okay.
na rin tumataas. Okay, nagkaroon nga ng problema sa ating communication with Secretary Vince. Secretary, go ahead, Secretary. Okay, nagkaroon ng difficulty ang ating linya ng komunikasyon kay Secretary Vince Dizon, pero kami po ay nagpapasalamat sa inyong oras at panahon, Secretary Vince Dizon. Samantala sa puntong ito, makakausap natin si Philippine Ambassador to China, Jose Santiago Santarumana. Magandang araw po, Ambassador. Magandang araw din sa iyo, Mr. Crockett. Opo. Ambassador, alam po natin naman na ang China po yung naging epicenter ng COVID-19. Sa tala po ngayon ng John Hopkins kahapon, nasa ika-18 pwesto na lamang po ang China sa may mataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ito po ay may 84,209. Ibig sabihin po, napababa na ang bilang ng kaso ng virus sa bansa. Sa tingin po ninyo, ano po yung malaking impact ng teknolohiya gaya ng robots in fighting against COVID-19? Well, dito sa China, technology played a key role. Ginamitan nila ng yung contact tracing, meron silang app na ginamit sa telepono at yung paggamit din ng AI or artificial intelligence, no? Kaso at sa both sa tracing at sa treatment, no? Basically, the Chinese approach, no, miski yung paggamit ng drones nung kasalukuyang palaganap yung epidemic. Kung saan ka nanggaling ng past 2 weeks or meron silang color coding kung clear ka for travel or kung dapat bantayan or hindi ka pwede, no? So they employed a lot of technology, and this is one lesson we should learn, no? And I think we're doing it sa Philippines now. It's very important, particularly for contact tracing and as well as for tabulating in data, to be able to tabulate the cases. Opo. Ambassador, gaano po ba karami ang bilang ng mga Pilipino na nagpositibo po sa COVID-19 sa China? Well, we're happy to say na sa Philippine community dito, halos COVID-free ang Philippine community, no? And I'm talking of mainland, no? China, not including Hong Kong, Macau, and Taiwan, no? Dito sa mainland China, isa lang ang reported case ng Filipino na infect. Opo. Ambassador? Yes, can you hear me? Yes, go ahead po, Ambassador. Okay. Can you hear me now? Yes, Okay. Ambassador. I can hear you. Stranded siya muna sa Manila and then niya, pag landing niya sa airport, na-detect na meron siyang COVID. Kaya diretso sa quarantine and sa hospital, and that was been discharged and he is now recovered and back to work. So not the Filipino community, not a single case. Now it's a COVID-free Filipino community here. Opo, tungkol naman po sa pag-repatriate sa mga OFW, ilan na po ba yung napauwi sa Pilipinas? At may coordination ba ang concerned agency na maaari po magbigay na assistance sa ating mga OFW? Ngayon basically is na walang halos flights. There was a time na there were no flights no direct flights between
Manila and Beijing or between the Philippines and China. Ngayon lang nag-umpisa uli Chinese Airlines na tapos ang kontrata or nais nang bumalik, no? At ang problema ngayon is really waiting for the resumption of flights. Kasi once a week lang yung flight and hindi pa na-resume yung mga Philippine Airlines, Pacific, kaya mataas ang presyo. Kaya it's difficult for them to afford and that are asking for the price right now, we're also looking for this to go down. Basically, it's the availability of flights. As for yung unang nakauwi, ano pa ito? Pebrero pa ito, yung galing sa Wuhan, no? A group of almost 40 Filipinos. That one was in cooperation with DFA, of course, and DOH. Merong pailan-ilan, no, na pero halos bihira, no? Karamihan ay naghihintay dito sa China. At hiwahin po kasi sa Beijing, almost 59, no? Meron sa Guangzhou, mga Pilipinos doon na hintay umuwi. Sa Guangzhou, halos 74. Sa Shanghai, we have 67, no? Who are listed. So they're in different places of China, pero we're hoping na ma-resume yung flights. Ang problema kasi sa China ngayon, situation, no? Kaya lang, mahigpit pa rin sila pagdating sa international because limited pa yung flights. Kaya na-normalize na domestic flights, pero international flights hindi pa normalized, no? Kasi halos nahinto na dito yung kahapon na report ang isa at pinaghihinalaan na most of these cases are due to imported, meaning mga Chinese who come back from abroad. Dahil dito, mahigpit sila dun sa pag-resume ng flights. And this is affecting the plight of Filipinos here, particularly those who lost their jobs, who want to go home, or whose contracts have expired. Mula nung unang pagtapak ninyo sa bansang China noong 1971, sa edad na 23, paano nyo po ibinabahagi ang inyong mga naging karanasan bilang head ng youth delegation na naimbitahan ng China Youth Association sa mahabang panahon ng inyong pamamahagi po o pamamalagi sa bansang China sa mahigit na 4 na dekada? Well, I think my experience here has helped a lot in terms of broadening my outlook, learning more about China, learning about the Chinese mindset. So it gives me a good view, no, in terms of what are the concerns, what are the daily concerns of Chinese? What is it that makes China tick? Nung dumating ako dito, China was still a third world country. Yung airport nun sa Beijing, ay nako, wala sa kalingkingan ng NAIA, no? It was a very small airport. Tapos gabi noon, pagdating ko sa Beijing, madilim ang Beijing. It was like a provincial town in China, or even compared to a provincial town in the Philippines. What I didn't expect and what I was amazed was when I witnessed the transformation from a developing country
or a third world country, a very poor country, that now is the second biggest economy in the world. And now it is actually not only a regional power, but a major world power. So it also gives me a deeper understanding ng kanilang history. They went through, I mean, it's one of the amazing things is that for centuries before, China was the leading power, not only in Asia, but in the world. They were more developed than Europe until the Industrial Revolution. The West was able to develop. And then sinakop naman ng Western powers and China. And they went through 100 years na naging halos colony sila or semi-colony of different powers, Western powers. And they went through war, revolution, kaya the China that I saw was a very poor, no? But egalitarian China. Ang lesson really dito is how a country can pull itself up and particularly develop and be able to solve the issue of absolute poverty, no? Almost 800 million, even according to the estimate of the World Bank. Natulungan nila na to be able to get out from poverty. At this year, they're trying to eliminate absolute poverty completely. Ang poverty rate nila ngayon is less than 1%. And they're trying to reduce it to zero. Of course, meron pa rin silang mga problema. No? Inequality, relative poverty, urban, lalo na ngayon, urban unemployment. Pero it's a big case study in development. Yun ang aking malaking natutunan dito na a country as big as China was able first to feed itself just enough, barely. Economic development,